So, kumusta na tayo mga bossing ngayon? Ano nababalita sa atin yan? Anong mga pinagkakabalahan natin? Dumating na ba si Chairman? Nagpakita na ba? Nagparamdam na ba? So, itong bubuksan natin ngayon, medyo hindi ko rin alam na meron pala ako nito. So, medyo nahilig din ako sa mga robot na hindi diecast, mga kumbaga vinyl ang materials niya. Kaya ito, pakikita ko sa inyo ang ating bagong bubuksan. So, ito siya. Hindi ko na alam na marami na pala akong Tetsujin 28. So, ito ay bubuksan natin ngayon. So, ngayon, tara. Buksan na rin natin to. Let's go. Ito, harap. Mas malapit na ano, tingnan niya. So, bali yan siya, mga bossing. Yun na. Paglilipahan ganun. So, whew! So, yan lang siya. Wala masyadong special lang dito. So, kasi lang to parang ngayon. Pero at least may mga articulation din siya. So, yan. Not bad. So, ito nga yung soft vinyl So, Japanese soft vinyl. So, or Sofubi tawagin. Okay din siya pag-display. Maganda yung pintura niya Talagang shiny metallic.
Nandiyan pa rin pagiging astig na forma niya. Pwede na maging traffic police. So mga bossing, kung hindi pa kayo subscribe huwag niyo kalimutan. Subscribe kayo. And also don't forget to like and share this video para naman dumami rin tayo. So, yun lang. Thanks for watching mga bossing. Bye!